trabaho. Pero may dadaanan pa ako. Init. Maaga pa pero mainit. Mamaya na naisundo ko eh. Nauna na ako kasi meron pa akong dadaanan. Sa friend ko. Kaya walking muna ako. Hello, hello, hello. Kumusta kayo? Kumusta? Okay lang, kailangan natin maarawan. Hindi pwedeng ano. Walang vitamin sa katawan. Hello, hello. Kumusta? Hindi ba ka magsalita? Hello pala kay Jane. In-shoutout niya ako. Shoutout ko rin siya. Jane. Hello sa Waray British Vlog. Hello Jane and Martin. Thank you sa shoutout. Kumusta kayo dyan? Ito ko yung naglalakad oh. 9 o'clock pa lang pero ang init-init dito sa amin. Nauna lang ako kasi may dadaanan lang ako. Dadaanan na lang ako ng sundo ko. Pasok na ako sa work. Hello. Nangungungo ako sa mask. Kasi nakaano talaga kailangan pang isuot. See you guys. Hi guys. Meron akong customer, kumari ko. Ngayon i-unbox ko sa kanya ito. Pang online class. Ito yung mabenta ngayon. May ano na siya, kasamang 10 gig free. I-unbox natin. Globe at Home Wi-Fi. Mabilis lang naman ang ano niya. Paggamit. Open mo. Bubuksan po na natin ng home Oo. Wi-Fi. Ano ka madamay? Pwede na yan, baklasin mo na lang. Hindi na po. Oo. Blade. Ano live ko na? Okay na. Ayusin mo. Ito siya guys. Yan. SIM card. Pero built-in na siya. Manual. Para madali ang proseso. And then charger. Connector para sa laptop or PC. Computer. Personal computer. And then ngayon, ikabit na natin yung option nito guys kasi sa depende sa area or location mahina yung sagap signal. Try natin yung charger niya guys kung gumagana po siya.
ma'am, paano po siya gamitin po, ma'am? Paano po natin maiko-connect sa cellphone ang Globe at Home? Kunin ko sa computer, ay sa cellphone mo, ngayon ito yung hahanapin mong ano niya, SSID. Yes, ma'am. Tapos may password. Yan. Ma'am, yung password po ba pwedeng palitan po? Pwede yung palitan, pangalan mo, or birthday mo. Ayan siya, te. May forever talaga. So, ito po yung buyer namin sa Globe at Home Wi-Fi. Hi, madam. Ayan. Yan po. Salamat po sa serbisyo namin na... Ayan. Salamat pala sa tiwala, madam. Siyempre, 100%. Yes, ma'am. Thank you po, madam. Kahapon din yung bumili sa atin. Wala kasi signal sa amin. Mamaya, i-plug ko yung telephone. Dapat nagkaroon ka ng ano doon. Mayroon tayo sa mga sa barangay. Bali, nabenta po namin ang Globe at Home Wi-Fi namin po with antenna. Kung may problema po kayo sa Globe at Home Wi-Fi, okay lang po kami para pagtanungan nyo. Ewan. 2 hours later. Hi guys. Dito na ako sa bahay. Kauwi ko lang. Kung nasa mamanatan ako. Hi Ashley. Oh, wait lang. Ay, you put this one. Ngayon itong ano, facial. Lagay mo dun. Oo, dali. Kay bukas gamitin ni mami. Ano natin yung mga binili natin. Sa virus yung face mask. Oo, virus. What's Where's inside, my... Mom? This one. Is This one is... What is this one? chocolate milk. Coco Crunch. Chocolate Crunch This one? is our juice. Yakult. Let's go. This one is... Open the go. Para dito sa payatot kong anak. Mommy. Coco Crunch. Mommy. Open mo na kuya. Open mo na. Ano ba yan? Walang shampoo. Lahat wala. Gaga. Yan. Palmolive. Tapos yung conditioner ko. Sunsilk. Sunsilk guys. Ito lang. Budget lang ang ano ko kasi walang alam mo na. Magkasyahin lang. Kung anong meron. Nako, supot tabi mo. So, bumili pala ako nito kay wala na. Hati kami ni Anton. Lagyan ko ng ano. Pang continuous tang ano. Yung para hindi umano yung tigawat. Kasi ito, pasta. Paborito ng ano. Anak kong payatot. Masarap to guys. Carbonara. Talagang lasang-lasa siya. As usual, pansit canton. Mayroon di maanghang. Mayroon may maanghang kasi yung isa gusto na maanghang. Wala kaming ulam ngayon. Ito ang ulam namin. Tipid. No, don't do that. Sugar. I have a seasick. Pag nagkape, wala pang 3-in-1 kape lang tipid. Ito, Ashley. I have something for you. What is this? For me, Ashley. I want Oh. strawberry. Oh, strawberry. Strawberry is This one is Trolley. Oh. Strawberry is Habanese. Okay. Mommy, open, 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 open. open. Ito Quaker Oats. Masarap to guys. Mainit lang na tubig. Ano na siya. Candy strawberry. Pwede pang almusal. Banana flavor at saka chocolate flavor. And then original milk. As usual, wala si Healthy for vitamins. Ashley. Pag ganito, gustong gusto ni Ashley si Ding Dong. Ding Dong. Ubusan kami ng bigas guys. Pansamantala ito. Yayamanin.
Oh my God! Wow! Oh my God! 2 kilo. Masarap to. Kahit wala kang ulam. Yan of the Malambot siya. bigger milk. Oo. Just a baby. I'm a baby. Yan is a baby. Ayan lang. Alam mo magkano yan? Kung hirap yan lang. Your baby May just bell. done. Oh. Your baby 1,000 na siya, just done. guys. Tipid ko lang. Mommy. Twice ano. You like the baby? Ready What sa ko one? bago mamili kasi yun, binabudget ko lang pera. Huh? Importante may pang ano lang. I need some ding dong. Araw-araw yung mga naiiwan The kong ding mga dong is too spicy. barako. Tipid naman. Basta ano. Basta may ulam at saka bigas. Yan lang, guys. Hi. I-ano mo na lang na, isalin mo. Konting ano mo lang yan, tubig kay yung isang klaseng bigas yan. May gunting, hindi pa pakahirap ka. Yeah. Masarap to eh. Kasi, ano siya, ayan. Ulam pa silang ano, oh. This one Farm beef. is Ano, hilig niya yung mga dry. pepper. Ano. Ito naman. Tira pa to. Nang isang araw ko lang kumain ito kasi ayaw nila ng ano, Here go, Mom. native na manok. Ako lang For kumakain. Baymans. It's for Baymans. Okay. Yan, tagal. Try it. Thank you. Apat? Yun guys. 4 kalahati na lang kasi maliit lang. Prito na lang natin yung ano. Ito. Meron naman tayo dyan ano. Dilis. Tapos ito. Talong. Gabi naman. Kaya tipid na lang tayo. Wala tayong pang ulam na ano. Kaya yung ginagawa ko, alternate means pag gabi na mawa, isang araw, karne. Pagka dirty naman, tuyo o dilis. Ano. Sige guys, see you later. Hello guys. Oh my God. Good evening. Kain tayo. Hapunan. So, ulam ko, oh. Ito, yung smoked fish. Tapos yung sukang pinakurat. Yan lang. Gabi naman. Kaya wala nang pili-pili sa ulam. Tipid. Kumusta guys? Pauwi ko lang kain kaagad. Anong oras na ba? Alas 8. Ayan tayo. Kamusta kayo? Tapos na naman yung hapon. Ganun pa rin. Tiis lang. Meron na naman nag-positive daw kanina. Nagpalinis ako ng kuko ko. Ito. Ngayon, nandun yung taga DOH. Tabi ko siya. Di ba nalalaman nila yung ano? Sa kanila nagre-report yung mga doktor. Ngayon, nireport sa kanila na nag-positive ka ng 5 yung lagdag. Dito sa amin. Kaya nung isang araw lang namatay na yung isa nag-positive. Oh my God. 59 years old. Ayun, doble ingat na lang. Kasi kung hindi ka naman lalabas, wala talaga. Kaysa palaran. Higpit na lang kami dito.
para makaraos araw-araw. Kain tayo. Paborito ko ito, malasa siya. Marami makakain ng kanin. Yan, taba-taba ko. Wala yung isa ko mataba din. Hiyang sa hiyang. Ito yun. Panibago na naman tayo bukas ulit. I actually do that. Oh, katapit tayo na t-shirt. Oh, naku, mabihis na naman yung Kuya Balong, oh. Mabihis na naman. Okay. Mm. You get. Halika na. You get. You want to eat? Rice. Come, halika. Yung biro niya, hindi ano eh. Sabi nagbabawalan ko eh. Sabi ko, bad yun. Alisin mo na yung ano dyan. Yung peanut butter mo. No. May mo pa yan. I'm finished. Dito na. Dalawang electric pa namin, oh. Ang yaman namin, ano? Ang laking pambayad ng ano. Ang laking bayaran ng kuryente. Chicken. Hmm? So, No more chicken. is that chicken? This one. Mm. Is this not my chicken? No, it's not your chicken. Mommy, where's the other chicken? Hmm? Yung other chicken, where is it? Eh, Kuya Anton. Kuya Anton is eating. Paborito niya manok. Chicken balat. Yan. Mommy, no. Yung ginagawa ko, bumibili ako ng prito lang. 15 pesos isa. Baby eating. Eh, bago ka uwi, kailangan may pasalubong ka. Pang ano sa kanya. Pang pakonsuelo. Tuwan-tuwa yan pag meron kang dala. Marami akong ano yan eh. I love you, Mom. Ganyan siya. Thank you, Mom. Ganyan siya. Yun yung reward ko pag dumarating ako. Kahit maliit na bagay, meron kang dala. Masaya na siya. Nahanap niya yung ibang chicken. Mommy, here, Mom. Here. Kinuha ni Kuya Anton nga, dalawa. No. Daddy did. No. No, Daddy. Doon sa. Saan? Doon. Wala na. Mama! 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 Ilan ba yung binili ko? 4 lang eh. Sino ba lang dalawa? Anton. Oh, wala na. Si Kuya Payat, isa lang. Sarap ng suka. Hindi ko ang supal. Ayun. Suka. Yung pinakurat. Bakit? Kain ko. Yun guys, tapos ako kumain. Meanwhile, So, ayun guys. Katatapos namin kumain. Salamat sa maghapon. Sa biyaya. Pahinga na tayo guys. Para matulog na. Bago matulog, mag-ano muna tayo ng mukha. Maglinis. Salamat guys sa panonood. At
pray lang tayo. Makakaraos din tayo sa araw-araw. Lagi lang tayong magdasal at magpasalamat sa araw-araw na biyayang nagkakalog sa atin. See you guys and good night. See you my next video. Salamat at kung na-appreciate nyo yung video ko, salamat po. Sana mapagsikapan ko pong Mommy, super close. maka-upload pa ulit ng Daddy's maraming videos. Thank you guys. God bless sa ating lahat. See you. Night. Good night.